Hi guys! Welcome to Best Friend's Kitchen! If you are new to our channel, please subscribe so you will get updated for our future videos. So today, we're going to show you how to make pan de coco. So eto nga pala yung mga ingredients for this recipe. So simulan na natin sa paggawa ng dough. Ilagay lang ang lahat ng dry ingredients sa isang mixing bowl. Tapos haluin lang itong mabuti hanggang mag-well combined. After that, gumawa lang ng isang maliit na hole sa gitna ng mixture. Tapos, ibuhos ng warm milk. Isunod na ilagay ang oil. Tapos, haluin ito hanggang ma-form ang dough. Tapos, i-transfer lang natin yung dough sa isang flat surface at masahin sa loob ng 10 minuto. Kapag smooth and elastic na yung dough, ilagay lang natin ito sa isang mixing bowl at takpan ng isang tela. Pagkatapos, paalsahin sa loob ng 1 oras. By the way guys, if you still haven't subscribed to our channel, please do so. You can also like and share this video and please hit the notification bell. Habang hinihintay nating umalsa yung dough, i-prepare muna natin yung filling. Sa isang kawali, ipag-combine lang natin ang desiccated coconut, sugar, milk, at ang water. Tapos, lutuin ito sa mahinang apoy hanggang mag-thicken yung mixture. Sunod na ilagay ang butter at i-continue lang ang paghalo. Lusawin lang ang 1 tablespoon na flour sa 1/4 cup of milk. Tapos, isalin lang ito sa mixture at i-continue ang pagluluto. Kapag na-achieve nyo na yung ganitong consistency, patayin nyo lang yung apoy. Tapos, iset aside ang filling at hayaan itong lumamig. Ayan, ready na ang dough natin.
Hatiin lang ng dough sa maliliit na piraso. By the way guys, makakagawa tayo ng 18 pieces of pan de coco sa resepeng ito. Kapag nahati na ang dough, takpan lang ulit ito ng tela at hayaang umalsa sa loob ng 15 minutes. After 15 minutes of proofing, pwede na tayo maglagay ng fillings. I-stretch lang natin yung dough at maglagay ng 1 tablespoon ng filling sa gitna ng dough. Tapos, i-close lang natin yung dough para ma-secure ang fillings. Gawin lang ang same procedure hanggang malagyan ng filling ang lahat ng dough. Kapag nalagyan na ng filling ang lahat ng dough, paalsahin lang itong muli sa loob ng 1 oras. After ng final proofing, tusukin lang natin ng tinidor ang ibabaw ng dough. After that, pahiran lang natin ng egg wash ang ibabaw ng dough. Makakatulong ito para magkaroon ng shiny look ang bread after baking. Then, bake it in a preheated oven at 190 degrees Celsius for 15 minutes. So, eto na itsura ng pan de coco natin after baking. We hope that you enjoyed this video and please give us a thumbs up. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye guys, till our next vlog.